Silence and fall. 3, 2, go. Soft. Soft. Ang dugo'y maharlika, ligas sa aking puso, at ika'y Soft. ganda sa Pilipinas na aking bayan. Nagtay na perlas na silangan, waling natipon ng kayamanan ng may kapal. Ligas sa aking talino, sa mabuti lang lahat. Sa aking katutubo at maging makamahal. Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino. Isang bansang sandiwa ang hinihingi ko. Sa bayan ko't Manila, lahat buhay ko't diwa. Ako ay Pilipino, Pilipinong totoo. Ako ay Pilipino, ako